Isang laban ang nagaganap sa isang kastilyo habang si Arnold ay casual na naglalakad sa harap ng kanyang mga napabagsak na kaaway na nagkalat sa kanyang daan. Tinitingnan niya sandali habang ang kanyang mga tao ay bumabanat sa kalaban, nagpapatuloy siya, walang awa, sa pagputol ng mga taong nagtatangkang atakihin siya. Ang ulan ay naguhugas ng dumi sa kanyang tibak bago siya pumasok sa kastilyo. Sa lahat ng ito, si Rey ay kasama sa huling hanay ng mga gwardyang nagtatanggol sa escape route ng Crown Prince nagtataka sila kung nakatakas na ang monarka, ngunit ipinaliwanag ng isa na ang mga prinsipe ay masyadong bata para magtagumpay na makatakas. Handa ang lahat sa unit na ipagtanggol ang lugar hanggang sa magtunog ang signal bell, ang kanilang paninindigan ay nasusubok nang dumating si Arnold sa kanilang lokasyon. Ipinapakita ni Rena si Arnold ang emperador ng Galine at siya ang nagdulot ng digmaan. Ang unit ay bumubunot sa kanya ng sabay-sabay ang emperador ay mabilis na umiwas sa unang manlalaban at sinundan ng matalim na saksak. Ang sumunod ay nakatagpo ng parehong kapalaran. Si Rey at ang natitirang kasamahan niya ay nagtutulungan kay Arnold gaya ng sa WWE, ngunit madali niyang itinataboy ang kanilang mga atake at sinisira ang kanyang tibak sa proseso. Sumubok si Arnold na manggatong sa mata, ngunit tumalun sa harap ang kasamahan ni Rey at tinanggap ang atake. Ito ay nagbukas ng pagkakataon para sa kanya, kaya't sumugod siya sa leeg ng emperador gamit ang kanyang tibak, ngunit ang lalaki ay masyadong magaling at mabilis. Umiiwas ito ngunit nagkaroon ng sugat sa kanyang pisngi. Mas malala ang naging resulta kay Ren nang siya'y mapagbuksan ng Royal Blade. Sumabog ang signal bell habang tinatanggap niya na nabuhay niya ang kanyang buhay sa pinakamabuti. Ginagawa niya ang pangako sa kanyang sarili na sa susunod, magiging magkaiba ang mga bagay. Ang mga gulong ng oras ay bumabalik at si Rey ay natagpo ang nakatayo sa harap ng Crown Prince Dietrich na pampublikong ini-annul ang kanilang engagement at inilarawan siya bilang isang mapanlinlang na babae. Habang iniisip niya kung paano siya nawala ng buhay dati, nagugulat ang lahat sa anunsyo ng prinsipe. May kalmadong ini-inform si Rey sa kanya na siya'y nauunawaan at nagugulat si Dietrich sa kanyang pag-uugali. Ini-excusahan niya ang kanyang sarili, ngunit gusto ng prinsipe na maghintay siya upang maitala ang kanyang mga kasalanan. Ini-ignore ni Re ang kanyang pagkikwento habang nilalakaran ang kanyang mga pahayag tungkol kung paano siya bumalik sa sandaling ito. Naalala ng babae ang kanyang unang buhay, sobra ang gulat sa anunsyo ng annulment, kaya't in-demand niyang malaman ang dahilan. Pagkatapos makinig sa listahan ng kanyang mga kasalanan, bumalik si Re sa kanyang tahanan, ngunit itinaboy siya ng kanyang ama dahil sila'y isang ducal house na may panunumpa ng katapatan sa korona. Naglakbay siyang disgrasyada at walang ibang dala kundi ang damit sa kanyang likuran. Natagpuan ni Re ang kanyang sarili sa labas kung saan nilapitan siya ni Chief Tolly, leader ng Arya Trading Company, isang grupo ng naglalakbay na mga ngalakal. Nakita ni Chief Tali na dumadaan siya sa isang masalimuot na yugto ng buhay at inalok siyang isa kay papunta sa susunod na bansa. Niloko ng ibang miyembro ng grupo ang kanilang leader dahil sa pagiging mahina nitong tao pagdating sa kagandahan tulad ni Re. Hinala ni Tully na maaaring galing siya sa royal family o sa isang ducal house batay sa kanyang suot. Na-interrupt ni Re at inalok ang kanyang singsing sa kanya. Nagulat ang lahat sa kanyang handang ipagbili. Sumama siya sa kanila, at habang naglalakbay, ipinaliwanag ni Tali na binibili nila ang mga kalakal na nagpapakilig sa kanila at ibinibenta sa mga taong nagiging masigla kapag nakikita ang kanilang kalakal. Kapag ang mga mamimili at nagtitinda ay nagmamahalan sa mga kalakal, ito ang nagtataglay ng tunay na kita sa kalakalan. Binigyan niya ng kaalaman si Re na ang kanyang buhay ay isang puting talampakan ngayon at hinihikayat siyang samantalahin ang pagkakataong ito upang magsimula bilang isang mga ngalakal. Ramdam ang kalayaang ibinigay sa kanya, natuto si Re kung paano magnegosyo sa ilalim ng pagtuturo ni Chief Tully. Pagkatapos ay naglakbay siya mag-isa bilang isang mga ngalakal at bumisita sa bawat bansa habang nagtataksil. Nang may isang bansa na lamang sa kanyang listahan, nadamay siya sa isang digmaan at nawalan ng buhay. Pagkatapos ng kanyang kamatayan, nagulat siyang natagpuan ang kanyang sarili sa araw ng kanyang annulment. Kinurot niya ang kanyang sarili upang tiyakin na hindi ito panaginip at napagtanto na binibigyan siya ng pangalawang pagkakataon sa buhay. Kaya't nagmadali si Re patungo sa kanyang pamilyang tahanan bago siya matanggalan ng karapatan sa mansyon. Nagtipon si Re ng mas marami pang kanyang mga personal na gamit na iniisip na magagamit niya ito upang makakuha ng mas maraming pondo para mapabilis ang paglago ng kanyang negosyo. Sa pagkakataong ito, nagtungo ang babae sa parehong lugar kung saan siya unang nagtagpo kay Chief Tully at lahat ng miyembro ng trading company. Gayunpaman, nang dumating siya, ang karito ng kumpanya ay nakaraan na. Namiss niya ang kanilang pagdaan dahil pinauwi niya ang sarili upang kunin ang kanyang mga gamit. Dumating sa kanya ang ideya na maging isang herbalista nang makakita siya ng isang aklat ng herbal medicine na ibinigay sa kanya ng kanyang lola. Sa kanyang pangalawang buhay, ibinenta niya ang kanyang ari-arian at ginamit ang kinita upang tumawid sa dagat kung saan siya nagpas mag-aral ng medisina. Nakapagamit siya ng kanyang karanasan mula sa kanyang unang buhay. Kapag naging kwalipikado na, naglakbay siya patungo sa isang kaharian sa Hilaga kung saan iniligtas niya ang isang may sakit na prinsipe. Ang kanyang buhay bilang isang herbalista ay nakakatupad, ngunit katulad ng kanyang unang buhay, nadamay siya sa isang digmaan at nawala ng buhay. Natagpuan niya ang kanyang sarili sa kanyang simula, at sa pagkakataong ito, alam na niya kung ano ang darating. Sa kanyang ikatlong buhay, itinoon niya ang kanyang mga mata sa isang bagay na iba. Nagsanay siya sa isang sangay ng pag-aaral na natutunan niya sa kanyang nakaraang buhay. Sumama si Reza Henyo na iskolar na si Michelle Evan, na eksperto sa nasabing paksa. Pagkatapos mag-aral mula sa kanya at mag-conduct ng sariling pananaliksik, Nakaranas siya ng parehong kapalaran mula ika-apat hanggang ika-anim na buhay. Nagtrabaho siya bilang kasambahay sa bahay ng isang duke, at sa huli, nagdisguise siya bilang isang lalaki upang makipaglaban bilang isang kabalyero. Sa bawat buhay, natagpuan niya ang isang damdamin ng kasiyahan at lubos na ikinatuwa ang mga ito. Gayunpaman, sa bawat bagong buhay niya, kapag umabot siya ng ika-limang taon, laging nagtatagumpay siyang kamtin ang kanyang kamatayan. Sa kasalukuyan, natagpuan niya ang kanyang sarili na binubuhay ang kanyang buhay para sa ikapitong pagkakataon at nais niyang gastuhan ito ng tahimik. Higit sa lahat, ipinapangako niyang mabuhay ng mahaba ngayong pagkakataon. Napagtanto niya na sa bawat buhay, laging sa pangunahing pasukan siya lumabas. Naisip ni Rena subukan ang mas mabilis na paraan at habang lumalabas siya ng isang kanto, nasundan niya si Arnold humingi siya ng paumanhin, ngunit unti-unting huminto ng mapagtanto kung sino ang nasa harap niya. Naalala ni Re ang mapanganib na pagtatagpo nila ni Arnold sa kanyang nakaraang buhay. Sumigaw siya, kaya't naghanda ito ng kanyang tibak. Tinawag siya ni Re bilang Emperador Arnold. Nagulat ang lalaki na alam niya kung sino ito dahil ito ang kanyang unang pagbisita sa kaharian na ito. Nagbigay siya ng komposisyon at opisyal na nagpakilala inipormahan niya si Arnold na ang kanyang reputasyon ay nauna ng umusbong. Tinaliman niya ito upang ipaliwanag kung bakit niya ito kilala. Itinuro ni Arnold na tinawag siyang emperador at ipinaalam sa kanya na siya'y wala pang iba kundi isang crown prince ng Gin dahil buhay pa ang kanyang ama. Nagsusori siya at itinuturing ang kanyang pagkakamali sa kanyang nadismaya na kalagayan. Ini-excusahan ni Re ang kanyang sarili, ipinaliwanag na ang kanyang engagement ay kasalukuyang ini at siya'y nagmamadali na umalis sa lugar. Medyo nagulat si Arnold nang malaman na may broken engagement siya. Patuloy na nanonood si Crown Prince ng Gin habang tinatanggal niya ang kanyang takong. Hindi makapaniwala ang lalaki sa kanyang nakita habang ito'y lumilipad pa sa balko na hey. Si Ray ay maayos na nahulog at binasag ang takong ng kanyang sapatos upang magkaroon ng mas mabilisang galaw. Iniobserba siya ni Arnold habang umaalis at nagbigay ng malaalam ng ngiti. Napansin ni Oliver, ang alipin ni Arnold ang pagbabago sa mood ng kanyang amo at itinanong kung may nangyari. Maikli na ipinaalam ni Arnold sa kanya na ihanda ang kanyang kabayo at naglakad palayo. Sa oras na iyon, si Rhea ay nagtuloy sa kanyang tahanan ngunit nagrereklamo sa kakulangan ng tibay ng kanyang kasalukuyang katawan. Napansin ng babae na kailangan niyang magsanay muli upang mayangat ang kondisyon ng katawan na katulad noong kanyang ikaanim na buhay. Napuna niya ang isang karamihan ng tao sa labas ng kanyang pamilyang tahanan, at habang lumalapit, naalarma si Dietrich sa kanyang pagdating. Inuutos ng lalaki ang mga tao na umiwas sa daan upang kanyang makaharap si Rick. Iniisip niya na ang pagiging late nito ay nagpapakita na hindi niya gustong marinig ang kanyang mga salitang pagsasala dahil sa pagmamahal nito sa kanya. Ipinalam niya sa kanya na isa itong tungkulin bilang magiging hari ng lupa na ipatupad ang katarungan laban sa isang masamang babae tulad niya. Labis na naapektuhan si Ren na hindi niya naabutan ang balita bago kumalat ito. Binulong niya na ito ang pinakamasamang oras sa kahit anong bahagi ng kanyang mga buhay. Ang babae ay nais pang dumating ng mas huli dahil maaari niyang napag-iiwasan ang muling pagkakita sa mukha ng prinsipe. Naririnig ni Dietrich ang kanyang mga bulong at nagtataka kung ano ang pinag-uusapan niya sa sarili. Iniisip ng prinsipe na ang pag-anianal ng kanilang engagement ay nagdulot sa kanya ng napakalaking panghihinayang na naglalakad siyang malungkot ito raw ang nagpapaliwanag kung bakit madumi ang kanyang damit at may sugat sa kanyang katawan. Tinanong siya ni Re kung tanga ba siya. Ipinabatid niya na hindi dahil sa lungkot kaya madumi ang isang damit, at higit sa lahat, ipinaliwanag niya na hindi siya malungkot na nakabasag ang kanilang engagement. Nagulat ang mga magulang ni Re habang nagtatawanan ang mga gwardya. Si Lady Marie ay lumabas tulad ng isang maliit na daga upang sampin si Rache sa kanyang kabastusan at ipinagmamakaawa na huwag nang idagdag pa ang pinsala niya sa prinsipe. Ipinakikita ni Dietrich na narinig niya na si Rey ay nambubuli kay kanyang minamahal na si Marie. Hindi niya iniisip na ang isang taong ganoon kasama ay nararapat na maging reyna. Iniulit ni Rey na tinanggap na niya ang kanyang utos at ipinapangako na hindi na siya magpapakita kailanman sa harap ng kanilang dalawa. Inamin niya na nung mas bata pa siya, akala niya na ang kanyang posisyon bilang fiancé ng Crown Prince ang lahat sa kanya. Natanto niya na siya'y nagkamali at kayang kaya niyang hanapin ang kanyang halaga ng kanyang sarili. Labis na gulat si prinsipe sa mga salitang ito ng isang independyenteng babae. Si Rhea ay pumapasok sa boss bay mode na nagsasabing hindi niya kinakailangan ang kanyang presensya sa kanyang buhay. Labis na nagulat ang prinsipe sa naririnig niya kaya siya ay at ang mga tao ay nagmumura habang si Marie ay nagkomento sa kasamaan ni Rhea. Iniiwasan ng babae na magtaglay ng galit kay Marie hinggil sa mga kasinungalingan na itinatanim laban sa kanya. Alam ni Rish na nais ni Marie na magpakasal sa Crown Prince para sa kapakanan ng kanyang pamilya. Nagtataka si Marie kung paano niya alam ang ganoong sensitibong impormasyon. Tanging inaalaala ni Rih kay Marie na walang silbi kung ang kanyang hinaharap ay hindi nais niya para sa kanyang sarili. Iniadvise niya si Marie na mamuhay ng buhay kung saan masaya ang kanyang sarili at ang kanyang pamilya. Ang mga salitang ito ay tumagos kay Marie, kaya't nagpaalam si Re habang umaalis iniutos ng prinsipe ang kanyang mga tao na hulihin ang kanyang ex, at habang lumalapit ang gwardya, nararamdaman niya ang isa pang presensya. Kaya't kinuha niya ang tibak ng gwardya at binlo pang atake ni Arnold. Ang crown prince ng Galine ay kinumpirma ang kanyang mga hinala na si Re ay isang magaling na espada. Gusto niyang malaman kung saan natutunan ni Re ang kanyang kasanayan sa tibak. Sinabi na lang niya kay Arnold na ito'y isang lihim at hindi niya nararamdaman na karapat dapat ang kanyang kasanayan para sa kanyang papuri tinukoy ng babae na hinayaan siya ni Arnold sa kanyang atake. Hiniling ni Dietrich sa dikilalang tao na lumayo kay Re, ngunit inuutos niya sa lahat na manatili sa kanilang kinatatayuan. Sinabi niya sa kanila na hindi dapat sila gumalaw ng agresibo laban sa Crown Prince ng Galine. Nagugulat ang lahat ng malaman ng kanyang pagkakakilanlan dahil siya'y kilala bilang ang beast na nagwawakas ng isang tropa ng mga kabalyero sa kanyang sariling kamay. Nais malaman ni Re kung bakit narito si Arnold dahil alam niyang hindi ito kumukuha ng tabak para sa pampalipas oras lang. Hindi siya makapaniwala na siya'y nakatayo sa harap ng lalaking nagtapos sa kanyang ikaanim na buhay. Inilahad niya na isang araw ay magdudulot ito ng isang digmaan na kakalat sa buong mundo. Bumaba si Arnold sa isang tuhod, at tulad ng liwanag ng buwan na tumatama sa kanyang asul na mga mata, inalok niya si Ren ng kasal. Ang kwento ay nagpapatuloy ng mabigla ang lahat sa pagpopropose ni Arnold ng ganon-ganon lang. Iniiwasan ni Ri ang pagkapit sa kanya habang maayos na tinatanggihan ang kanyang alok na magpakasal. Siya ay nagugulat nang makita siyang nagtatawanan lang niya bilang sagot. Hindi makapaniwala si Dietrich na ang crown prince ng galine ay nagpropose sa babae na kanyang tinanggihan lamang. Sabi nga, ang basura ng isang tao ay kayamanan ng iba. Siri ay hindi pa rin makapaniwala na ang lalaking nagtapos sa kanya sa kanyang nakaraang buhay ay nais siyang maging asawa. Ang kanilang sandali ay na-interrupt ng dumating ang royal carriage. Lumabas ang hari na may matinding mukha. Nagmadali si Dietrich patungo sa kanyang ama, nagtataka kung bakit siya naroroon. Ngunit bago niya may salaysay ang kanyang pangungusap, hinawakan siya ng hari at ipinabagsak ang kanyang mukha sa lupa habang nakaluhod kini-kiyala Kinikilala ng hari na ang kanyang mangmang -mang na anak ay nagpakita ng hindi maipaliwanag na kawalan ng galang kay Arnold. Humingi rin siya ng paumanhin kay Ri para sa isyo ng nabasag na engagement. Alam niyang narinig niya ang intensyon ni Arnold ngunit hinihiling sa kanya na bumalik sa kanyang anak. Inaasahan ni Arnold na ang mababang bagay na ito ay hindi magdudulot ng tensyon sa pagitan ng kanilang dalawang bansa. Ang tanging hinihiling lamang niya ay bigyan siya ng oras upang, risre up some more. Nanalangin ng hari kay Rin na makipag-usap sa prinsipe sa pamamagitan ng mataas na antas na diplomasya. Umupo si Arnold kasama si Rin para kausapin ito at payagan siyang tanungin kung ano ang kanyang iniintriga. Sinabi ng lalaki ng may kumpiyansa na wala siyang plano at tuwang-tuwa na inamin na siya'y buong pusong na in love sa kanya. Ang prinsipe ay nagbibigay daan sa isang tapat na kilos na lalaki. Marami siyang raise tactics sa kanyang repertoire. Binabanggit niya na wala na siyang suporta ngayon na nabasag na ang engagement. Iniisip ni Ri sa kanyang sarili na sa kanyang unang buhay, ito'y kanyang sinalubong. Ngunit matapos mabuhay ang anim na magkaibang beses, alam niyang maraming walang hanggang pagkakataon ang naghihintay sa kanya. Gayunpaman, kinikilala niya sa kanyang sarili na nakaupo siya sa harap ng hinaharap na savage emperor at invader. Inilalantad ng babae na sa lahat ng buhay na kanyang naranasan, si Arnold ang nagudyok ng isang digmaan nagtataka siya kung bakit niya gagawin ang gayong bagay at nagsusumikap na malaman ang dahilan kung mananatili siya sa kanyang tabi. Kinumpirma ng prinsipe na ang bigla ang pagkakagusto sa kanya ang naging dahilan kaya siya nagpropose ng kasal. Tiniyak niya ito ngunit gusto niyang malaman kung pumapayag siya sa ilang kanyang maprinsipyong mga hiling. Sumumpa si Arnold na gagawin ang lahat ng kanyang ninanais kung ito ay nasa kanyang kapangyarihan. Ang inner S ni Arnold ay nagpapakita muli dahil umaalis siya na kasama si Reese sa kanyang karwahe, ibig sabihin ay pumayag siya. Binibigyan niya ng bombastic na tingin si Reese habang naglalakbay sila papuntang Galine. Nagpapahinga sila sa daan na nagbibigay daan kay Reese na mangulekta ng mga halamang gamot. Maaga siyang natutulog habang nagpapatuloy ang kanilang paglalakbay, subalit ginagamit niya ang tibak ng prinsipe bilang unan. Bigla siyang nagising at hinugot ang tibak itinanong kay Arnold kung ano ang intensyon niya sa kanyang iniunat na kamay. Sa kanyang perspektiba, tila siya'y nahuli na nagtatangkang makadikit. Inialala niya sa kanya ang pangako niyang hindi hahawak ng kahit isang daliri sa kanya. Sinabi sa kanya ni Arnold na simpleng iniwasan lang niya ang ibinalik niya sa kanya. Nang malaman ni Rina ito pala ang tibak na pumatay sa kanya sa kanyang nakaraang buhay, siya'y sobrang nababahala. Ngunit mas namamangha si Arnold sa kakayahan niyang maramdaman siya kahit hindi niya hinahawakan binanggit niya na tiyak na siya'y nag-ensayo ng marami para marating ang ganitong antas. Sinumpaan na lamang ni Rhi na ganoon nga. Nagsabi siya sa huli na inimbitan na niya ang Arya Trading Company para sa isang pagpupulong. Iniulat ng prinsipe na may usap-usapan tungkol sa kanilang dalawa kamakailan. Nagtataka siya kung madalas bang makipagnegosyo si Rhi sa kanila. Sinabi ng babae na narinig lamang niya na sila ay nagkakaroon ng napakagandang kalidad na kalakal. Gayunpaman, sa kanyang isipan, nais niyang makipag-ugnayan agad sa kanyang mga kaibigan sa kanyang nakaraang buhay. Kinikilala niya ang pinsala ng nakamamatay na ganda ni Arnold habang inio-observe siya. Ang sandali ay nasira ng may tawag na itigil ang karwahe dahil sa isang pag-atake ng kaaway. Tumingin si Risa labas upang makita ang mga gwardya na nangunguna sa pagtatanggol laban sa mga manghuhuli. Lumabas ng karwahe si Arnold at sinabihan siya na manatili at sumunod. Medyo naguguluhan si Ri kung bakit pupunta ang prinsipe at lalaban mismo kahit na ang kanyang mga kawal ay nandoon. Ini-agnora ng babae ang kanyang utos at binuksan ang pinto gamit ang lockpick, at pagdating niya, tapos na ang lahat ng kaganapan. Matayog na nakatayo si Arnold habang ang lahat ng mga manghuhuli ay nakahiga sa sahig na may mga sugat-sugat. Ipinaabot niya ang kanyang pagkadismaya na inatasan silang pitiful na magatake matapos niyang harapin sila ng mag-isa. Sinabi niya sa kanila na hindi na alis ang kanyang inip bago inutusan ang kanyang mga tauhan na arestuhin ang mga kriminal. Ang natirang mga kawal ay inatasang alagaan ang mga sugatan. Nabigla si Rin makita niyang hindi tinanggal ni Arnold ang kanilang mga umatake. Nakarinig ang babae ng reklamo ng isa sa mga sugatang kawal na nararamdaman ang pamamanhid ng kanyang katawan. Napansin niya ang isang nilalang isang tebak malapit sa kanya at kinuha ito para inspeksyonin. Habang ginagawa niya ito, ipinapayo ni Arnold sa kanila na sipsipin ang lason. Sa amoy pa lamang ng substansya, natutukoy na niya ang lason at bumubuo ng antidote. Nang sabihan niya si Arnold at si Oliver na kayang kaya niyang gumawa ng antidote, nagulat silang dalawa. Nagkuha siya ng mga halaman at isinasaayos ito habang pinapanood ng ibang mga kawal ng may interes. Dinala niya ito sa mga naapektuhan, ngunit may itsura silang nag-aalala. Napagtanto ng babae na hindi siya pinagkakatiwalaan ng mga ito, kaya't kinuha niya ang lason na tibak at tinaga ang sarili bago ito ipahid sa kanyang sugat upang patunayan na gagana ito tulad ng inaasahan. Binibigyan niya ang mga kawal ng opsyon na kunin ang antidote o tiisin ang mga side effect ng lason sa mga darating na araw. Nagpa siya ang mga ito na tanggapin ang kanyang paggamot. Nagtataka si Oliver kung ano ang papel ng mga gwardya kung mag-isa lang ang prinsipe sa pagharap sa mga hadlang sa daan. Ipinaliwanag ni Arnold na ito ay nagreresulta sa mas kaunting mga nasaktan, na sa kalaunan ay nagpoprotekta sa kanilang pambansang interes. Sumama ang prinsipe Kairi habang kinukunan ito ng mga bulaklak at nais malaman kung paano siya nakalabas mula sa nakakandadong karwahe. Buong tapang na sinabi ng babae na ito'y isang lihim, ngunit ibinunyag na sa kanyang nakaraang buhay bilang isang katulong, natutunan niyang buksan ang mga kandado dahil madalas itong naglalagi sa kanyang kwarto ang kanyang amo. Tinitigan siya ni Arnold dahil sa kanyang tingin ay hindi niya maunawaan at naghihintay ng may kakaibang pagkasabik kung paano siya magiging kakaiba sa kanyang palagay. Pakiramdam niya'y tila iniisip siya nito bilang isang uri ng kakaibang hayop. Ang prinsipe ay gumamit ng pagkakataong ito upang ipaliwanag na ang galine ay isang meritokrasya, ngunit marami ang hindi makatarungan ng hinuhusgahan dahil sa kanilang pinagmulan. Nagsalaysay siya tungkol sa mga pakikibakan ng kanyang mga kawal napansin ni Rina alam niya ang marami tungkol sa kanyang mga kawal. Inanform siya ng prinsipe na siya mismo ang nagpili sa kanilang lahat bilang kanyang mga tagapaglingkod. Lumuhad siya at opisyal na nagpasalamat kay Ri sa tulong na ibinigay nito sa kanila. Labis na nalilito ang babae sa kanyang kababang loob. Naalala niya ang lalaking kanyang nakaharap sa kanyang ikaanim na buhay at nagtataka kung itong makikita niyang aspeto ng prinsipe ay peking-peking lang. Natatakam siyang isipin na isang piling edukadong babae ang may alam tungkol sa mga halaman, dahil ito'y bihirang mangyari. Inilahad din ng prinsipe na maingat ang mga kawal dahil narinig nila na kanselado ang iyong engagement. Iniisip nila na marahil ay isang uri ng masamang tauhan ka upang mapanatili ang gayong usapan mula sa pagkalat. Inisip ng prinsipe na siya ay tinangay mula sa crown prince dahil ito ay naakit sa kanya. Ayon sa tradisyon ng Galine, ang emperatriz ay dapat mula sa royal family ng ibang bansa, kaya't ang kasinungalingan ay isang bahagi ng kwento. Natutuwa si Risa sa katunayan na isang uri ng bihag siya dahil ibig sabihin ito hindi siya masyadong magiging aktibo sa publiko, na nangangahulugang maaari siyang tamad-tamad. Sa madaling panahon, dumating sila sa Galine, isang lugar na may mataba at masaganang lupa. Dahil sa mga biyayang ito, ang bansa ay nakakaapekto sa bawat bansa sa buong mundo sa lahat ng kanyang mga nakaraang buhay, ito ang tanging bansang hindi niya kailanman binisita. Sumisiklab ang mukha ni Rin nang pumasok sila sa maistosong Imperial Capital. Huminto ang lahat at binabati ang korteo habang dumadaan ang kanilang crown prince. Narating nila ang palasyo nang makatanggap si Arnold ng balita na naantala ang paghahanda ng Imperial Villa. Kinikilala niya ang alikabok sa lugar dahil sa kawalan ng paggamit. Gayunpaman, ang kanyang inner maid ay sobrang excited na harapin ito. Nag-aalok ang mga kawal na tulungan siyang ilipat ang mga kagamitan kapag kinakailangan. Lubos na nagpapasalamat siya at nagtatrabaho siya ng maayos. Habang umaaligid siya sa mga kwarto, ibinubuking niya na sa loob ng ilang taon, papatayin ni Arnold ang kanyang ama at mag-uumpisa ng isang digmaan. Gusto niyang ilayo si Arnold sa kanyang ama, bagamat maaaring maging paglabag ito sa sistema ng pamamahala. Interesado siya na malaman kung bakit nagsimula ng digmaan si Arnold laban sa buong mundo. Kung maaari, nais niyang pigilan ito upang hindi muling maganap ang mga pagkamatay na nauugma sa digmaan na sinimulan ni Arnold sa kanyang mga nakaraang buhay. Ang babae ay lumabas upang kumuha ng tubig nang makita niyang ini-intimidate si Elsie ng ilang senior na katulong. Dali-daling pumunta si Ri upang tingnan kung okay siya, ngunit hindi siya nakikilala ng mga bitter anang katulong. Inuudyo ka ni Ri ang mga ito na huwag muna simulan ng paglalaban ng mga kortina na hawak nila dahil sa palagay niya ay uulan batay sa mga ulap at sa kilos ng mga hayop. Tinanggihan ng mga ito ang kanyang babala at umalis. Salamat si Elsie sa tulong at ipinakilala ang sarili. Napansin ni Ri na marumi si Elsie at tinutulungan ito sa paglilinis. Sa huli, umulan nga tulad ng inaasahan niya huminto ito sa pag-aaksang gabi, at ginamit niya ang pagkakataon na ito upang tamasahin ang tanawin ng lungsod mula sa kanyang balko Hindi siya makapaniwala na narating niya ang huli niyang bansa. Nahila ang kanyang atensyon sa loob ng madaman niyang pumapasok si Arnold sa kwarto. Ipinakita niya ang isa pang kahusayan, yamang natanto niya ito kahit na itinatago nito ang kanyang presensya. Sumama siya at ipinakita ni Arnold ang ilang mga landmark. Ito'y nagdulot ng mas malalim pang usapan kung saan nagulat si Arnold na marami siyang kasanayan na hindi kailangan para sa isang marangal na babae. Ininform siya ni Rina siya ang magpapas siya kung ano ang may halaga o hindi sa kanyang buhay. Sumang-ayon si Arnold at hinawakan ng kanyang mukha habang pinapayagan siyang gawin ang anuman na naisin niya ng walang anumang hadlang. Ipinapangako niyang susuportahan siya sa kanyang mga nais dahil siya ay lubos na na-in-love sa kanya. Ang titulo bilang environmental ruler ay inalis pagkatapos ng pahayag na iyon, ngunit hinte, maaaring may pag-asa pa. Ang kanyang hardcore sing ay tila gumagana dahil habang umuusad siya palayo, nahihinaan si Reece sa kanyang tuhod habang sinusubukan niyang intindihin ang kanyang nararamdaman. Nagtutuloy ang kwento kinabukasan ng magising si Re mula sa magandang pahinga noong gabi nang kumatok si Oliver sa kanyang pintuan upang tingnan kung gising na siya. Siya ay nagmadaling nagtanggal ng kanyang pampatulog at nagbihis ng pang-araw bago binuksan ang pinto. Buksan ni Rhea ang pinto na medyo hinihingal habang nagpapasalamat kay Oliver sa kanyang pasensya. Humihingi rin siya ng paumanhin dahil sa maaga siyang pumunta. Ipinaliwanag ng Iudante na ito ang tanging oras na libre siya mula sa opisina ng prinsipe. Iniisip niya na ito ay nangangahulugang hindi pa ito nakakapagpahinga. Siniguro ni Oliver na medyo mas magaan na ang kanyang sitwasyon na nagpapakita na si Arnold ay hindi pa rin nakakapagnap. Determinado ang prinsipe na tapusin ang trabaho na nag-accumulate habang siya ay wala. Si Ray ay pakiramdam na dapat humingi ng paumanhin ngunit sinabi ni Oliver sa kanya na wala itong problema at ibinuking na sinabi ng prinsipe na wala siyang balak magpakasal. Gayunpaman, sa mga pangyayari noong bumisita ito, natagpuan niya at ginawa siyang asawa. Habang sinasabi ito ni Oliver, napansin ni Ren na tinitingnan siya ni Oliver, kaya inimbitahan niya itong tignan siya hanggat gusto niya. Kaagad itong humingi ng paumanhin para sa kanyang bastos na kilos at binanggit kung gaano kaalam si Re tulad ng ipinapahayag ng prinsipe. Alam niya na ang kanyang gawain ay nagmumula sa pag-aalala kay Arnold at iniisip kung gaano na siyang nagsilbi sa mga royal. Inilahad ng Iudante na sampung taon na niyang pinagsilbihan ng prinsipe, at hindi pa niya ito nakitang sobrang masaya gaya ng nangyayari kapag kasama si Re. Napakatapat at bukas nang itinang prinsipe. Pakiramdam niya na parang ginagamit siya bilang isang uri ng laruan. Napansin niya na hindi ito itinang gini Oliver. Binabalikan ng Iudante ang paksa, inaabot sa kanya ang listahan ng mga pinarangalan para sa seremonya ng kasal. Binubusisi niya ang listahan at ito ay puno ng mga kilalang personalidad. Ibinigay din sa kanya ng iudante ang listahan ng mga dadalo sa party sa susunod na gabi. Ipinagtataka niya kung bakit may ganitong kaganapang nagaganap. Nagdatingan ang mga mamahaling karo sa gabi ng party. Samantala, nag-overtime ang mga kusiniro at mga katulong upang tiyakin na lahat ay maayos. Tinanong ni Elsie ang senior maid na si Diana kung saan ilalagay ang palamuti. Sa oras na iyon, pumasok si Re sa opisina ni Arnold upang hilingin sa kanya na payagan siyang pumili ng kanyang mga katulong binigay niya sa kanya ang buong pahintulot. Ngunit na pagtanto niyang hindi sinabi sa kanya ni Oliver na ang party ay para sa prinsipe upang humanap ng asawa. Itiniyak ni Arnold sa kanya na walang silbi ang pagpapanggap na ito upang mapanatili ang kanilang reputasyon. Nagpaalala si Rena bagamat siya ang prinsesa ng corona, siya pa rin ay isang bihag at hindi niya ito itinuturing na kahiyahiya. Hinihiling niya sa kanya na huwag kang magatubiling aminin siyang opisyal na fiance niya sa party at iniaalok ang kanyang kamay agad itong nagtangkang humawak sa kanya, ngunit binigyan siya ng paalala ni Rene na pareho silang may suot na gloves, kaya't hindi ito papasok. Pumasok ang magkasintahan sa hall, at habang pababa sila ng hagdan, nagpapansin si Rene na mas malaki ang kaganapan kaysa sa inaasahan niya. Ipinaliwanag ito ni Arnold na ito ay maituturing na maliit pa. Dumating ang ilang mga maharlika upang pasalamatan ng prinsipe sa pag sa kanila. Nagpahayag din siya ng pasasalamat na nakapunta sila may isa nang dinala ang kanyang anak na babae upang hilingin na kwentuan siya tungkol sa kanyang mga paglalakbay, ngunit tinanggihan ito Tony Arnold na may magandang paraan na walang kwento siyang dapat ikwento sa kanila. Gayunpaman, ibinunyag niya na natagpuan niya ang magandang kapalaran sa kanyang paglalakbay at ibinunyag ang masamang balita na natagpuan niya ang isang taong magiging kanyang asawa. Ang mga gulat ay kumalat sa buong party habang kumakalat ang balita. May mga nagsasabi pa nga na ngayon lang daw nakita ng prinsipe na nagnitian. Ilan sa mga kababaihan ay nagsasabi na kahit isang tingin man lang ay hindi ito nagbigay sa kanilang direksyon. Nararamdaman ni Re ang kanilang kuryosidad, inggit, at mga hindi mabuting intensyon sa kanilang mga tingin, ngunit ito ay wala kumpara sa pagkakabasag ng kanilang engagement sa harap ng lahat. Daman niyang may kumpiyansa habang humaharap sa lahat sa party at ipinapahayag ang kanyang kaligayahan sa kanilang pagkikita. Nagbibigay siya ng pinaka-eleganteng pagyuko at labis na namamangha ang lahat sa kanyang kagandahan. Umaasa si Arnold na matutulungan sila ng mga bisita na mapanatili ang kanyang magiging asawa dahil siya'y galing pa sa ibang bansa. Habang nagpapatuloy sila, tinukoy ni Rena ang pagtawag sa kanya bilang kanyang magiging asawa ay maaaring magpahamak sa ibang mga kababaihan. Gusto lang daw ni Prinsipe na maging malinaw dahil andito ang lahat. Medyo nalilito siya, kaya't nilinaw nito na ito ay para malaman ng lahat na gagabayan niya ito kahit ano pa ang mangyari. Ang marinig mga salitang ito mula sa kanyang bibig ay nagulat siya dahil sa isa sa kanyang mga buhay ay kanyang pinatay ito. Napalingon siya sa kasiyahan sapagkat nais niya iyon ng labis. Pinipilit pa nga ni Ren na magpatreno mula sa kanya. Kinikilala nito na palaging sumusurpass sa kanyang mga asahan ang mga sagot niya. Umaasa siyang matutunan ang paraan ng pag-atake sa likod ng kanyang nakakatakot na teknik sa espada natapos ang kanyang mga iniisip ng marinigang ang tugtog ng musika, na nagpapahiwatig na ang lahat ay papunta na sa dance floor. Ibinigay niya ang kanyang kamay para samahan siya sa dance floor. Iniakay siya nito at nagsimulang sumayaw. Inaakit ang lahat sa kahusayan ng kanilang galaw. Ang lapit ni Re sa kanya ay nagpapaalala sa kanya sa sandaling bago ang kanyang pagkamatay sa kanyang ikaanim na buhay. Sinubukan niyang biruin ito sa pamamagitan ng pagkuha ng inisyatibo ngunit maestral na pinigilan siya ni Arnold sa kanyang mga pagsusumikap. Napansin niya ang isang bagay tungkol dito, mula sa mga pagkakataon na kanilang naglaban at ngayong kanilang pagsasayaw, ngunit nagtatapos ang kanilang waltz ng napakaganda bago niya ito masilayan. Karamihan sa mga bisita sa party ay palakpakan, nagpapahayag ng kanilang paghanga sa kagandahan ng kanilang performance. May ilan na nagpapansin kung gaano sila kahusay sumayaw at ang pakiramdam na parang nanonood sila ng isang sword dance hinahagip ng mga kabataang dalaga ang mga maalat na mata na dala ng pagkatalo ni Re sa kanilang lahat. Nanatili si Re ng mag-isa habang nakikipag-usap si Arnold sa ibang mga bisita. Pumunta sa kanya ang isa sa mga kababaihan upang magbigay puri sa kanyang performance sa sayaw. Binigyan siya nito ng baso ng alak bilang mabuting kilos habang kinukot siya, ng iba sa likod. Nagamoy si Re at nadaman niyang may mga durog na pulang sili na halo dito. Hindi siya makapaniwala na maglalaro sila ng biro sa pagkain kaya't sinabi niyang may kakaibang masangsang na amoy ang alak at iniinom ito. Nang subukan ng babae na linlangin siya, nagulat ang mga kasama. Wala namang reaksyon si Re at binigyan lang sila ng impormasyon tungkol sa masarap na lasa. Nagpasalamat din siya sa kanila sa magandang pagtanggap. Ang kakulangan ng negatibong reaksyon ay nagpapakainis sa kanila, kaya't umalis sila ng galit. Patuloy na iniinom ito ni Re mag sa labas. Nang mapakinggan ng prinsipe ang kanyang komento tungkol sa anghang ng inumin, ipinaliwanag niya ang sitwasyon, at inirerekomenda nito na itapon na lang ito. Ngunit Loki gusto niyang tamasahin ang lasa. Kinuha ito ni Arnold at iniinom ang natitirang alak, at kinumpirma ang anghang nito. Gusto niyang malaman kung ano ang iniisip niya habang sumasayaw sila. Alam ng prinsipe na iniisip niya ang ibabukod sa kanya. Hindi niya maipahayag sa kanya na ito ay ang kanyang future self tinuro niya ang spot sa kanyang leeg upang ipakita ang lugar na pinag-aalalaan dahil doon siya nasugatan. Ipinakita ito ng prinsipe. Napansin ng babae na ang kilos ng kaliwang balikat niya ay medyo clumsy kumpara sa kanan. Ganon din ito nang hinarap niya ito sa kanyang ikaanim na buhay. Ang kakulangan na ito ang nagbigay daan sa kanya na magkaroon ng sugat sa pisngi nito. Ini-expose ni Arnold ang isang makabagong sugat na kamakalabas mula sa gitna ng kanyang leeg hanggang sa tuktok ng kanyang balikat. Hinawakan ito ni Re habang nagpapahayag ng kanyang takot. Napansin niyang ang sugat ay matagal nang naruroon at nagpapahiwatig na siya ay maraming beses sinaksak ng espada na may layuning pumatay. Ibinunyag ng prinsipe na ilang tao lamang ang may alam tungkol sa sugat at wala pang nakakahula sa pagkakaroon nito. Samantala, sa isang mas mababang palapag, ipinapakita na may hindi kilalang tao na nakikinig sa kanilang usapan. Nagnitian siya sa mga natutunan niya. Sa mga susunod na araw, sumali si Re sa mga katulong habang nagtatrabaho sila. Pinag-uusapan ni na Elsie at ang kanyang kaibigan ang pagpili ng mga katulong. Hindi nila ini-expect na mapipili sila. Dumating si Diana upang suriin kung natapos na nila ang paglalaba at inabisuhan sila na mali ang paraan nila ng pagkakatupi ng mga kumot. Inipon ng mga senior maid ang kanilang saluubin na hindi sila mapipili bilang mga katulong ng Crown Princess sa antas ng kanilang kasanayan. Nagmadali si Rena tulungan sila at inasar siya ng mga senior maid sa kanyang tulong bago sila umalis. Dahil alam niyang darating ang mga tablecloth, sigurado siyang magiging maganda ang kanilang kalagayan kung tutulong sila dito. Humingi ng paumanhin si Elsie kay Re para sa kanyang kawalan ng kakayahan, ngunit pinagaan niya ang loob nito sa pamamagitan ng pagsasabi na walang isa ang lahat ng bagay ay nagagawa ng tama agad. Habang nagtatrabaho sila, Natutunan ni Ren na galing sa isang mayamang pamilya ng negosyante si Diana na nanganganib na mawala ng lahat dahil sa utang. Ang araw ng pagpili ay dumating, at lahat ng mga katulong na prospektibo ay pumila, naghihintay na sumama sa kanila ang Crown Princess. Napansin nila kung gaano kalinis ang lugar at nagtaka kung sino ang naglinis nito. Binalaan sila ni Oliver na dumating na ang kanilang boss, kaya't bumaba ang mga kababaihan habang pumapasok ito hindi makapaniwala si Diana nang itaas ang kanyang ulo. Naglalakihang pa nga ang mga bibig ng iba pang mga katulong sa gulat. Nagpanggap bilang isang katulong ang Crown Princess dahil nais niyang malaman ang totoong sitwasyon ng mga katulong. Nagpatuloy si Re sa pagtawag ng mga pangalan ng mga napili ng katulong. Nagulat si na Elsie at ang kanyang kaibigan nang marinig ang kanilang mga pangalan. Nabigla si Diana nang malaman na hindi siya napili. ini niya na may kakayahan siyang gampanan ang trabaho. Simple lang na sinabi ni Ren na simula sa araw na iyon, hindi na niya hawak ang posisyon ng katulong. Nakaluhod sa sahig si Diana sa pag-aalala, tulad ng iyong naranasan. Nagtanong si Ren ng mga tanong na nagpapaliwanag sa kanya na mali ang paraan ng kanyang pagtrato sa mga bagong dating. Inamin niyang nahirapan din siya noong una siyang nagumpisa. Nagpapalagay si Ren na mas mabilis siyang naging magaling dahil siya ay marunong magbasa at sumulat dahil sa kanyang privileged background. Hindi maswerte ang ibang mga katulong dahil hindi sila marunong magbasa o sumulat dahil sa kanilang mababang estado. Sumubok sina na Elsie at ang kanyang kaibigan na ipagdasal si Diana, ngunit nagulat silang lahat ng bumabasire sa kanilang antas. Ibinunyag ng Crown Princess na nais niyang gawing puok ng pagsasanay ang villa para sa mga bagong katulong. Habang tinuturuan sila ng mga gawaing bahay, nais niyang matuto ang mga ito ng pagbasa at pagsusulat ang mga kasanayang ito ay magiging kapakinabangan para sa kanila kahit saan sila magpunta. Gusto ni Rena si Diana ang gumawa ng kanilang mga materyales sa pag-aaral. Siya'y umiiyak habang tinatanggap ang alok. Sa mga sumunod na araw, iniulat ni Oliver ang nangyari kay Arnold at nagtataka kung anong uri ng mga bagay ang magagawa niya sa kanilang bansa. Sa simpleng salita, sinabi ng prinsipe na hindi niya pinakasalan ito upang mapabuti ang bansa o ang kanyang pamilya. May ilang oras na lumipas, at iniharap ni Diana ang mga unang bahagi ng materyales sa pag-aaral, at na-impress si Re. Siya'y lumalabas nang dumating si Elsie upang bihisan siya para sa kanyang pulong sa Arya Trading Company. Nagtataka si Elsie kung bakit siya nakasusot ng isang mamahaling damit para sa kanilang pagkikita. Sinabi niya dito na ito ay isang mahalagang sangkap, at ito'y naguguluhan ng katulong. Sa kanyang isipan, ipinaliwanag ni Ren na sinusubukan niyang gawing kaalyado ang kumpanya dahil ito ay makakatulong ng malaki sa kanyang mga pagpipilian sa hinaharap. Alam niya na kamakailan lamang itinatag ang kumpanya, kaya't hindi ito magpapalampas ng oportunidad na ito. Iniulat ni Oliver na dumating na ang kumpanya. Siya ay umupo, at binati siya ni Tali bago ito nagsimulang magpakilala ng opisyal, dala ang episode sa isang wakas.